Annyeonghaseyo! Good morning mga target and blessed Sunday sa tanan. For today's vlog kay moadto ko Mukpo Skywalk. And for this vlog kay dili ko solo flight for today. So nakoy kauban si by Peter Tumala, and then napa sa other 4 ka Filipino pod nga mga OFW pod nga akong amuang kuyog. So total mga 6 mi kabuok, and right now nagpaabot na sila sa ako sa Dongbo, Xijang, katong permin ako palitan ganit baboy katong public market sa Dongbo. So nagpaabot na sila na ako dito and padong na ako dito. So see you guys. Sa Dongbo Xijang mga katarget, and nanat na si by Peter tapos sa atbang nasa Okayan nanulod, so ako nakabantay sa kuha, so ako lang balikon dito ako ibilin ang bike din sa atbangan sa Daiso. Ako lang bilin na may butangan at bike din, so ako lang siya bilin din kay magbus lang mi padulong sa Mukpo Skywalk. Si Peter sa atbang nasa may Okayan. Ako siya kibaw, nabot na ko. So mulabang ta dito mga katarget. Taxi tayo? 6. Oh, 6. Dalawang taxi. Dalawang taxi? Okay lang Or mag-bus tayo? Wala pa namang taxi. Pwede pag bus. Binibenta siya ng Korea. Welcome sa vlog. Oy, welcome to my vlog. Naka-video yan. Welcome sa vlog. Dagang gwapo Nagpa-vlog din to. Nice. Jacket pa. Nagpa-vlog din to. Welcome kabayan. Yes sir. Little vlogger. Yes sir. Vlog din, vlog. 이번 정거장은 산정초도 입구입니다. 다음은 혼항동 119 안전센터입니다. Di ba sasakyan nato ba eh? Ayaw, di ma. Di mo ako bus? Ano di mo ako? Big field eh. No. 목포역입니다. May transfer sa tayo bus ba? 카드를 한 장만 떼어주십시오. 감사합니다. 도민해주세요. 카드를 떼어주십시오. 감사합니다. 저기요. 이미 처리된 카드입니다. So abot na may mga ka-target. Walang view. Shoutout bay. Baka may shoutout kayo.
130. 130? Oh, DJI. Ano ba ito? Walang ano eh. Doon yung ano yun, no? Kita yun, may mga tao doon. Wala bang ano dito? Ah, wala mang stoplight, nakapatay. Oo eh. Ayun! Nandun? Oo. Yun na mismo. Buti na lang, dumaan tayo dito. Ganda rin ba, oh? Balik ka lang. Puro nakawak na cellphone, no? Okay. Asa ka ba eh? Chicken ka hotel? Hotel yan? Shinan. Ayan, ayata oh. Ah, hotel nga oh. Shinan Beach Hotel. Ganda oh, nasa taas yung ano, cable car. Yun oh. Ako kung nari yung tour guide, bay. Sige bay. Oh. So saan tayo sunod ba? 여러분 안녕하세요. Yun. 여기 목포에서 가볼 겁니다. Ba na kugon dito ay no? Lang ato pa magkugon. Ganda din natin ito pag gabi no? Tubig ba? Di ba? Di sudyo yung palitan? Ha? Sudyo. Hindi, tubig. Yun, yung blue ba yun? Ah, yun. Oo. Skywalk. Ganda naman yun. Sa gilid ng ano. Lalakad. Sa kabila no? Saan ba yung banda? Ang haba ba no? Sa kabila ba nata no? Kabila yan. Sa kabila ba nata eh? Oo nga ba? Kabila. Doon no, may picturean doon no? Yun ba oh? Okay. Di ba eh? Sunod na ka ba eh? Isunod ka na eh.
Akitin natin yan, no? Oo, kaya dala no? Saan ba? Oo, papuntang ano na yan. Punta doon ako sa ano. Likod oh, Yudalsan no? Sa likod pala ito ng Yudalsan no? Guys, kung makikita nyo sa likuran ko, Yan. ito po yung Yudalsan Mountain. So, pag aakyat kayo ng Yudalsan, kailangan nyo munang dumaan sa Mokpo Cable Car. Tapos, Mokpo Cable Car, may station doon. Pwede kayong tatalon mismo. ano, pagkamatay? Tulad yan, sasagataan. Wala ang mic bike. Wala bay, nananaw pa ko bay? DJ, nakikita na DJ, mahalas DJ gyapon eh. Simig sunod ni mo bay? So ito po yung beach gallery. So pag may kasama ka or dala mo yung jowa mo, dit-dit kayo. Tapos doon maghiwalay na kayo. Tulak mo sa dagat. Tulak mo sa dagat. Kung magsawa ka na sa kanya, tulak mo sa dagat. Naka-record ka ba? Ganyan? Oh, tanan. Ikaw sa tanan. May kandot niya pa yaw pa. Patag tao ha. Tangan duha tong kuan. Like sa mloy. Then sundo na siya. Sa pagmutoy, pagtoy ka nagyapon ni siya, sunod ba? Sunod sila asa ba? Naka kuan sila. Pag ikiniklik Naka-trace mo ba? yung tao, susunod yung... Naka-trace ba? Sa Pinas na siguro bibili ng ganyan. Madami man, may mga mura man din. Hindi pwede dito doon. Pwede na dyan. Palapit na yung autumn oh. Palalagas na yung mga dahon. Bay, tulay Lapu-Lapu bay? Lapu-Lapu Bridge, Marcelo Fernan Bridge no? Marcelo Fernan Bridge. Adili na sa katong si Silix? Si Silix hindi. Yung kanang pikas Cordoba. Oo. Di kasi sila, pero Cordoba. Doon pala. Pwede pala itong bababa eh. Doon, banda. Di sunod pa dapat kasi yung ano ba? Basta kanina kung Ito ba yung dinaanan diretso ba? natin nun? Papuntang ito pala. Yung sa ano kasi ang sinerch natin doon sa hotel. Kung sa hotel, sinal lang kasi. Oo. Hmm? Yan o. Basi stop yan o. Yan o. Oo. Kung gamit i-search na i-search yung hotel. Ano nga mismo ka dito nga building. Ay, hindi na iikot yun, doon lang. Yung bus? Hindi, kung... Ay ito? Hindi, dyan lang. Hanggang dyan lang. Maganda din siya sa gabi. Daming ilaw ba? Oo nga eh. May ilaw-ilaw Lahat din. daw ng mga ano dito sa Oo, Mokpo, halos sa Mokpo panggabi. gano'n. Oo, pang gabi. Ganda yung lights nila ba? May ilaw yan. Oo, sa gabi. Ayan, sa gabi meron din yan. Doon ako sa Yudalsan, sa Tuktok. Inakit ko na yan. Tapos, Yan yung Buhanan ganda dyan. Station. Pagbaba nyo sa may may hangganan ng... Doon sa kabila oh. sa Sky Cable. May ano din doon oh. Cable Lakaran oh, ang haba oh. Uy, ang haba ng lakaran sa kabila. No.
Hindi kami Haba naglalakad dun. ng George tapos dead end pala doon, oh. Nakapunta kayo dyan? Guado Station. Ha? Guado Station. Tapos yung building na yan, yun yung Oh, yan. observatory. Ayan. Minsan lang din ganyan nakakatakot. Sa kayo, bus din. Sky Cable, cable car. Ah, cable car. Sky Cable. Kay Kiko. Sky cable. Yung panel sa. Skywalk sa cable car. Ang sabi saya? Ah, bisa kunsa. Oh. Ayaw, di ma! Punta tayo doon. No. Oh. Wala, basta. Tapak ulit. So ito pala yung tinatawag na Mukpo Skywalk. Located here in Mukpo mismo. Ayaw, di ma! So ito yung yung parang mapa ng ano niya, Skywalk. So yung logo niya parang no. So that's it for Mukpo Skywalk. And then medyo bati man ang kuan. Medyo against the light ang kuha kay lawan. So nakabutang din September 16, Sabado, 7:30 to 10. Nasa kuan EDM, Mukpo EDM Festival. So mubalik ko din sa kanang date. Then gabi para mas nindot og kuha kay napoy daghang lights ba.
So expect nga yung nanang kuha oh. Kanay sa yang ano. Yang kuha sa gabi with lights sa bridge, sa ilawom. Yeah, plus din ipod napod siya daghang lights, mas nindot ang view nga makita sa gabi. And sadly today kay adlawan man, then medyo kuan gid against the light pati kay kuha. So that's all for today's vlog, and thank you guys for watching. Bye bye.